Siya problema mo, sultihin ko. Amahan ko nimo. Ako mo yung kasumbungan. Mantumanta. Ano siya may pagkakas ko? Oo. Uya, bitay pa. Kung mga saba ko. Ang saba ko pa pagkasabang isog naman kayo Mga na. sabakal, pinag mga pasoko ka itong anak. Suko naman Oh. ko. Ano ako magkasama nga? Uy, Adil. Suko na kay ko nimo. Di ka kagisumba. Tukan na lagi niya. Ayun kong nagtagpan eh. Pinodyo, gikan yung gisukmag. Ma, okay ra ka ma? Naunsa na sab ka eh? Mura mag-ung sugdan? Dali ito ilong na nga. O siguro ay nasugatan na Pasok mo. ka na imong ipatag-an at tag-anon ang kinsay nag-uno o mo. Oo. Ah, okay. Sa'yo na kayo na.